afternoon. Welcome back to my channel. So before ako mag-start, I just want to say thank you for those people who subscribe in my channel. So, I don't have any plan sana of doing an unboxing video for this. Kaya lang, nung dineliver kasi ito, ang nag-receive nito yung mister ko. So, dito, hindi nakasulat kung ano yung laman nung box. Yung ordered number lang ang nakalagay. So, he accused me of buying a dildo online. Yes. So, to prove to him na hindi dildo ang laman nito and I don't have any plan of buying a dildo online or mapapersonal man. So, I'll make a video para makita niya kung ano talaga yung laman ng box na to and para malaman nyo rin kung ano talaga yung laman ng box na to. So, let's open it. Madali lang. Wala, uy! It's a dry pad. So, hindi ito dildo. Open natin kung ano yung laman. So, anong tawag dito? Hindi ko alam. Tanga lang yun. So, ito na yung laman ng box. Pangitang-pangita na hindi ito dildo. It's a tripod. Hinihila ko siya kaninang ganun. Hindi ko pa kasi binabasa yung manual. Yung pala kailangan mong angat to. Ayan. Tapos kung gusto mo pa siyang i-adjust, ganun lang gawin mo ulit sa pangalawa and sa pangatlo. Ayan. Para hindi naman siya dumudulas na ganyan, i-lock mo siya dito. Ayan. Ayan. Tapos kung gusto mo ibalik, angat mo lang ulit. Ayan. Tapos lock ulit. So, 100% it's not a dildo. If you like my video guys, please don't forget to subscribe and give me a thumbs up. Bye! Thank you!